Hi guys! For today's video, magluluto tayo ng ginataang tugi or lesser yam. Agad-agad ko na ngang hinanda ang 3 pirasong nyog para kayo rin. Pagkatapos ay nilagyan ko na ng mainit na tubig, saka ko piniga. Pagkatapos ay saka ko ito sinala. Sinalang ko na rin ang malagkit na bigas. Damihan lang ito ng tubig hanggang sa ito ay maging lugaw. At habang niluluto ang malagkit, binalatan ko na rin ang tugi or lesser yam. Saka ko ito hiniwa at hinugasan. Pagkatapos ay saka ko ito inilagay sa nilulutong malagkit na bigas. Hayaan lang natin itong kumulo hanggang sa maluto. At dito inilagay ko na rin ang kalahati ng gata. At saka ko ito tinakpan. At nung maluto ang tugi, sinunod ko na ngang nilagay ang sago. Saka ko nilagyan ng asukal. Isinunod ko na rin inilagay ang natitira pang gata. Hayaan lang itong kumulo at huwag tatakpan. Nilagyan ko na rin ng vanilla extract para mas bumango. Kung wala naman, pwede kayong gumamit ng pandan leaves. Hanggang sa muli, huwag kalimutang mag-like at mag-share. Ciao!